Nagdulot ng pangamba sa publiko lalo na sa mga residenteng nabagsakan ng makapal na abo matapos ang ibinugang pyroclastic density current. Uuson mula sa Bulkang Mayon nitong Sabado, Mayo 2. Ilan sa mga pinakanapuruhan ng ashfall ay ang mga bayan ng Kamalig, Ginubatan, Ligaw at Uwas kung saan nabalot ng makapal na abo ang mga kalsada, bubong ng bahay at iba pa. Malaki rin ang epekto ng ashfall sa kabuhayan ng mga residente sa Albay lalo na sa mga magsasaka. Ilang mga alagang hayop ang namatay at nasira rin ang mga pananim. Sa kabila ng matinding uso nitong Sabado, ayon sa Philippine Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nananatiling nasa Alert Level 3 ang estado ng Mayon. Sa ngayon, medyo clear na po or relatively clear na po yung hangin sa paligid ng Mayon Volcano. Wala naman na pong pagbagsak ng abo na nararanasan. Bagamat meron pa rin yung patuloy pa rin yung pag-alboroto ng Mayon Volcano. There's a possibility na maulit pa rin at magkaroon pa rin ng mga pagbagsak ng abo. Nilinaw ng ahensya na hindi aabot sa Camarines Sur ang mga abo mula sa Bulkang Mayon. Base naman po sa sa modeling namin, yung computer simulations, gamit yung wind direction ng Pag-asa, galing po ng west at north, galing po ng east at northeast yung hangin, which means po na papuntang papuntang kanluran or west or southwest. So hindi naman po aabot ng Kamsur. Pinag-iingat naman ng mga health expert ang publiko sa posibleng epekto ng ashfall sa kalusugan, kabilang ng iritasyon sa mata at balat at mga problema sa paghinga. Sa mata, syempre pwede mag-cause ng irritation. Sa skin, pwede rin mag-cause ng mga pangangati, rashes. Sa pinakamahalaga is sa mga asthmatic. Syempre, pwede mag-trigger ng hika nila. Sa lungs, makaka-apekto yan, magkaroon ng ubo, sipon, makating lalamunan. Kaya mahalaga po na mag-N95 mask, lalo na kung malapit po or exposed po sa ash. Samantala, patuloy ang water rationing ng lorry trucks ng probinsya ng Camarines Sur para mag-supply ng tubig sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga nahihirapang makakuha ng malinis na maiinumang tubig. Pinangangambahan kasi ng mga otoridad at ng mga residente na kontaminado ang tubig, dulot ng abo mula sa bulkan na peligroso para sa mga residente. Patuloy rin ang clearing operation sa mga kalsada sa mga apektadong bayan at pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang whole of government approach para sa agarang pagbangon ng mga residenteng apektado ng pag-alboroto ng bulkan. Richin Boy, CSN.